welcome back to Mama's channel! And for today's trip ni Mama, may manika kasi nag-request sa akin na why don't you do the kampanerang kuba? For all those who doesn't know, the kampanerang kuba is like dramas fantasy series movie in the Philippines. Ayan, we're gonna try to recreate that sa TikTok. Ayun na. Kaso hindi ko talaga alam, wala naman akong prosthetics. So, we're gonna use cotton and Elmer's glue. Subukan lang natin na. Kasi naghanap ako, Daddy, kala ng DM glue. Like yung school glue. Kasi parang mas ko naman, nakagawa na ako dati. I've done that before. Pero ngayon, Elmer's glue, I don't know lang ha. I just don't know. Pero try natin ma-achieve yan. So, ipa-fast forward ko ulit kung paano ko gagawin ha. Para mabilis tayo. Mabilis ang proseso. Okay? Okay, I'm gonna start. I don't know lang kung paano talaga. Mamaya na ako magka-cutics kasi ang barag na yung cutics ko. So, I'm gonna just, a little, I don't know. Kung i-epekto kasi it should be liquidy. Not paste like this. Ay, parang pwede. Pero dapat siguro maninipis. Maybe it's gonna take a while. So, of course, I just don't know. Papalakihin ko kasi ang aking ilong. I just don't know lang ha. O see, parang hindi naman ata pwede. Kasi dumidikit din sa kabila. I just don't know. Para mapupunit pa yung ilong ko. Kakapahid ng glue. Oh, I just don't know. Try natin itisan pa. Oh my God, this is like a challenge. And, ayan din akong foundation ko. And now we're gonna make some colors. Kaya para maging brown, green, pula. I'm gonna mix that. Green, pula, and yellow. It's gonna be brown, girl. Para sa ating mga line. Mix lang tayo ng kulay. So, ayun na siya, oh. Bilib-bilib lang yan ngayon. Pero bubuhayin natin yan sa pamagitan ng face painting, mga kulay puti, kulay dilaw. Mix tayo ng color. Mix ng color ng brown, light brown, ganon. Okay ba? So, sa inyong palette, mix tayo ng puti.
ako ng coffee, no? Gary? Hello, Patrick, oh my God, I miss you so much, Patrick, I miss you so much. Hello, Ate Marites. Hello, dyan. Alam mo ni Olan, Missy, Ellie. Magkakampanerang kuba si Mama. Magkakampanerang kuba si Mama. Ano bang meron sila? Patrick, I miss you so much. Patrick, I miss you a lot. Patrick, I miss you a lot. Ikaw. So, eto na. Welcome back to my channel. Oh my God, look at my nose. My God, ang laki ng ilong ni Mama. My God, ito na ang kapanerang kuba ko. Nagbelo na ako. Kaya bang nagbelo na ako. Nag-ano na ako. Nag-shoot na rin ako ng TikTok. So, salamat sa panonood. Kahit di masyado makatutuwa ng sa TikTok para makamukhang, effect. Okay na. Ang ganda ng ilong ko. Paparito kayo lang muna yung ilong ko. Para mabalik sa dating mani-manika. Okay? Kapatanggal ko rin itong mga pinsaba ito or what? Or keto. I love you all. Sana mag-enjoy kayo. Sobrang dali lang nito. Ayan o. Pilay o. Okay. Thank you. I love you all.